tumikim ng nyog o buko. Kaso sa liit kong ito, aakyatin ko ba? Kailangan ko ba umakyat? Diyos ko, mahirap pala umakyat. Sa kabubukaka ko, ang hirap pala. Nangawi na yung pako, kaya bumaba na. Baka mahulog pa tayo. What's up mga ka-idol? Mangunga tayo ng buko o nyog dito sa likod ng bahay namin. Itong buko namin, pag namunga, kada taon, isa-isa kasi ang bunga nito. Kada taon na yun, dumami na, naging 4 na. Kaso, mahirap sungkitin dahil lalong lumalaki. Mataas na kasi yung buko namin. Kaya pahirap ang kumuha o manungkit ng buko namin. Kaya yun, nakita ko na yung panungkit namin. Try ko sana umakyat. Grabe, sa kahigpit ng yakap ko, ay naku, baka mahulog pa tayo. Grabe, hindi ko kakayanin. Mahirap pala akyatin ang puno ng buko. Kaya bumaba na tayo. Pasensya na hindi natin na kayang umakyat. Ito nga't kinuha ko na yung panungkit. Kakayanin ko kahit medyo mabigat. Mahangin kasi. Naku, excited na tayong kumuha ng buko. Sa totoo lang, mabigat pala itong panungkit. Grabe, mahirap pala manguha ng buko. Akala ko madali lang kumuha. Hindi pala. Grabe, mahangin. Hindi ako makakuha. Hindi ako makanungkit ng buko dahil malakas ang hangin. Na-outbalance ako dahil mahangin nga. Pero sa gusto kong tumikim ng buko, kakayanin ko. Makakain lang ako ng buko. Sa wakas, naabot ko na din. Akala ko hindi ko maabot yung buko dahil mataas. Pero malapit na natin makuha isang buko para manungkit ko. Laway na ako. Sa wakas, nakuha ko na yung isa. Pwede ko nang sungkutin. Yan, nahulog na. Ay, natamaan ako estende. 2 ang nasungkit nating buko. Pinag-iisipang gagawin ko bang salad o unday-unday. Nakakatakam na eh. Hindi ko na kinuha yung 2. 2 lang kinuha ko. Para may tira naman. Para pag gusto ko namang manungkit ulit, may makukuha ulit tayo ng buko. Di may pagkagawin tayo ng pansala. Pasensya ng mga kumbari dahil yung itak natin ay matalas. Ang hirap-hirap pala ganito. Ito nga yung sinasabi ko. May barangko. Pag di man. Siya kami ng QA. Pero ano? Siyempre, nyuglaya ay masami. Tambal ni duty ay. Kanya kapagabay ko'y sabaw tuya. May tabol, yakuan. Ako mga kaibigan, hindi ko matapos-tapos mabuksan itong buko natin. Gustong-gusto ko na uminom ng sabaw. Sabaw ng nyog. Naku, nakakakuhaw naman. Grabe, ata ng hapon ito. Ay, sa wakas, nabuksan ko na din. Ayan, nakita ko na yung sabaw ng nyog. Naku, inumpisan ko lang iminom na tabaw ng nyog. Nitan so tabol. Sige, apa-apa kasi. Katong kakaro, mangantayin nyo. Sarap ng sabaw ng nyog. Ito yung sinasabi nila, ang sabaw ng nyog ay gamot para sa UTI. Pero effective kasi nasubukan ko na. Sarap uminom ng sabaw ng nyog. Lalo na sariwa. Fresh na fresh. Kukuha tayo ng tiksi para sa sabaw ng nyog. Dito ko ilalagay yung sabaw, yung akin. Sabaw ng nyog. Tatabi ko ito dahil sa akin lang to. 1-on-1 kami ng anak ko. Tag-iisa kami. Kaya mabubusog kami 2 ng anak ko. Magandang gawin itong pang ice cream. Depende kung anong gusto nyo. Basta ako kung anong gusto ko. O kung pang salad, pang unday-unday. O ito, pang mimerinda na. Basta makatikim lang tayo ng buko. Ayos lang sa akin. Kasi favorite ko talaga ang buko. Masarap kasi. Dito lang tayo nahirapan sa pag-iitat ng buko. Pag matigas pala ang buko. Yang kakaro, apasag ko lang siya. Sa wakas, ito na ang hinihintay ko. Nakakatakam talaga. Siyempre, isusunod ko pa yung isa. Kaya yung anak ko, pag hindi ko pa ito binuksan. Siyempre, tigi-isa kami. Excited na nga kami kakain ito. Dahil tiyak, mabubusog kami 2 ng anak ko. Ayan, malapit na natin mabuksan uli yung pangalawang nakuha kong buko. Sa wakas, nabuksan ko na. Itatabi natin yung isang nyog na sabaw para may pang-inuming mamayang gabi. Lalagay namin ito sa ref. Kasi mas masarap ang sabaw ng nyog ng buko kung malamig. Kaya gagawin ko na siguro itong ice candy. Kapag may itinanim tayong nyog sa likod ng bahay, pag nagbunga, syempre, meron tayong aanihin. Sana wag lang katangkad ng buko namin dahil mahirap ang manungkit. Hanggang sa muli, mahal kong kaibigan. Manalabas sa bilay kakaaro. Bye-bye!